Kuya Henry, hindi mo ba kilala yung babaeng tinanggap mong tenant kagabi? Si Linda yun. Anak yun ng bilyonaryong bumisita sa baryong to nung sinalanta tayo ng bagyo. Alam ko, Jesse. Kilala ko siya kaya ako nga tinanggap dito, di ba? Hindi ka ba nagtataka kung bakit nandito ang isang anak ng bilyonaryo sa baryo natin? Yun na nga kuya eh. Baka may tinatakbuhan siyang gulo at madamay pa tayo. Alam mo namang hindi pwedeng malaman ng marami na dito tayo sa baryong ito namamalagi. Mahirap na. Baka makarating pa yun sa mga aswang at sugurin tayo dito. Marami pa naman ngayon ang mga nilalang ng dilim at umuwi sa Maynila at nagkukunwaring tao. Huwag kang mag-alala. Kapag may nabalitaan tayong mga taong naglilibot sa baryo at kahinahinala, paalisin ko rin agad si Linda para hindi na tayo madamay pa. Bakit hihintayin mo pa yan? Paalisin mo siya ngayon kuya. Pagiging manunugis natin ang nakasalalay dito eh. Hindi tayo pwedeng madamay sa gulo ng mga tao. Ang mga mayayaman pa naman laging natitivi. Pag lumabas ang mga mukha natin sa publiko, hindi na tayo sisikatan ng araw. Alam mo naman na kilala tayo ng mga aswang. Alam ko yan, Jesse. Pero hindi ka ba marunong maawa sa tao? Tingnan mo nga, kulang na lang magkulong si Linda sa apartment at hindi lumabas eh. Sa mga kilos niya, halatang takot na takot. Subukan kaya muna nating alamin kung ano bang nangyayari bago natin siya basta-basta nalang paalisin. Minsan na rin ba kayong nagtaka sa mga kwentong may kinalaman sa mga taong biglang yumaman at umasenso sa buhay? Isa ba kayo sa mga nagdadalawang isip kung ang mga mayayaman ay tunay nga bang nagmula sa pagsisikap lang o baka may iba silang ginagawang paraan para lapitan ng swerte? Ano naman kaya ang gagawin mo kung malaman mong ang yaman ng iyong pamilya ay may kapalit na kaluluwa? Kaya mo bang tanggapin ang katotohanan iyon para sa marangyang buhay? Ikomento ang inyong sagot sa ating comment section. At bago natin ipagpatuloy ang ating kwento, nais ko lang ding idagdag na abangan po natin ang bago nating channel, Miss Rose, na maghahatid ng mga kwentong horror tungkol sa mga aswang, mga nilalang ng gabi, at mga karanasang hindi maipaliwanag ng siyensya. Kaya kung handa na kayong makinig sa mga kwentong magpapabilis ng tibok ng inyong puso, huwag kalimutang abangan ang Miss Rose. Magandang araw po, Miss Ligaya. Ako nga po pala si Henry. Isa akong landlord ng paupahang apartment sa probinsya namin. 32 years old na po ako noon at wala pang asawa. Ngunit ang ikukwento ko po sa inyo ay nangyari 3 taon na ang nakalipas. Noong mga panahong iyon, isa rin akong manunugis ng aswang. Ngunit sa totoo lang, nagbabalak na akong magretiro at mamuhay ng normal. Pangarap ko rin po kasi na magkaroon ng pamilya. At alam kong mananatili ako sa aking tungkulin bilang manunugis ay imposible yun. Sa panahong iyon, wala pa akong nasasabihan ng desisyon ko. Pero nagawa akong kumbinsi ng bunso kong kapatid na si Jessie na umuwi kami sa probinsya, kung saan kami lumaki, para sa sandaling magbakasyon at magpahinga. Ngunit dumating ang araw na pinatuloy ko sa aming apartment ang isang babaeng anak ng kilalang tao sa Pilipinas. Dahil dito ay hindi ko na po babanggitin ang tunay na pangalan at ibang pribadong detalye para sa kanilang privacy. Sa madaling salita, doon po muling nabuhay ang dugo ng aking pagiging manunugis. Lalo na nang malaman kong si Linda ay hindi lang basta bakasyonista. Ang totoo, nandoon siya sa maliit na baryo para magtago at takasan ng madilim na kapalarang ipinipilit sa kanya ng sariling ama. At dito na po magsisimula ang confession ko sa inyo. Jesse? Ano? Ano pa ako kuya? Parang may nagbagsakan ng mga gamit sa unit ni Linda. Ayan mo na lang kuya. Baka gising pa at may ginagawa lang. Matulog ka na rin kasi. Titingnan ko na nga muna. Linda? Linda? Senrito, ayos ka lang ba dyan? Narinig ko kasi yung mga nagbagsakan na gamit. Baka kailangan mo ng tulong. Umalis ka dito. Umiiyak ka ba? Ano ba nangyari? Linda! Sinabi nang umalis ka, di ba? Linda, wala akong masamang intensyon. Gusto lang kitang tulungan. Kaya please,
Pagbuksan mo ako ng pinto, alalahanin mo nasa apartment kita. Cargo ko kung ano mang mangyari sa'yo dyan. Kukuha na ako ng susi at bubuksan ko ito, Linda. Huwag kang mag-alala, gusto lang kitang tulungan. Sinabi nang huwag kang papasok, di ba? Linda? Anong nangyari sa'yo? Bakit punong-puno ka ng dugo? Hindi sumagot noon si Linda, Miss Ligaya. Sa halip, niyakap niya ang kanyang mga tuhod at humagulgol ng mas malakas. At palibhasa ay tahimik, parang bawat hikbi niya ay bumabalot sa madilim na silid. Hindi ko tuloy maiwasang kilabutan ng gabing iyon, lalo na sa kakaibang amoy sa paligid. Humahalo sa hangin ang malansang amoy ng dugo. Kahit sanay naman akong makaamoy bilang manunugis, nakakapanindig balahibo pa rin sa pagkakataong iyon. Hindi lamang yun, Miss Ligaya. Nagkalat din ang mga basag na gamit at sa sahig ay may bakas pa ng dugo ang paa ni Linda. Sa likod ng bahay, wasak ang bintana. Ang kapis na panara nito ay basag at may bahid din ng dugo. Nang muli akong bumaling sa pwestong kinatatayuan ni Linda, lumapit ako ng bahagya upang tingnan ang kalagayan niya. Ngunit bigla siyang napakislot at sa takot ay umatras ng malayo. Linda, huwag kang matakot. Hindi kita sasaktan. Gusto ko lang makita kung saan nagmula itong mga dugong ito. Sa aswang. May aswang dito, Henry. Kaya umalis ka na bago ka pa niya saktan. Aswang? Sigurado ka ba sa sinasabi mo, Linda? Diyos ko, ano bang nangyayari sa akin? Tana. Patingin nga ako ng mga kamay mo. Oh, saan nagmula itong dugo? Hindi ko alam. Hindi ko alam. Halika. Tutulungan kitang linisin to. Dahan-dahan ko siyang inalalayan patayo, Miss Ligaya. Nang magawa ko siyang mapaupo sa upuan, kumuha agad ako ng panggamot nang makita ko ang sugatan niyang mga braso at paa. Para ba itong nahiwa ng matalas na bagay? Tahimik ko siyang ginamot noon. Hindi na rin ako sumubok pang banggitin ng ospital dahil alam kong nagtatago siya at baka lalo lamang siyang mawalan ng tiwala sa akin. Bukod doon, may kaalaman din naman ako sa panggagamot dahil bilang maninugis ay pangunahing kaalaman ito sa mga pinag-aralan namin para kung sakaling walang tutulong ay kaya naming iligtas ang aming mga sarili. Habang ginagamot ko siya, hindi ko mapigilang isipin kung paano ang ganong karaming dugo ay nagmula sa maliliit na sugat. Hindi naman ganoon kalalim ang mga sugat ni Linda, Miss Ligaya, para kumalat ng ganoon karami sa loob ng kanyang silid. Idagdag pa ang sinabi nito tungkol sa aswang. Kaya naman nang matapos ko siyang gamutin at malagyan ng benda ang kanyang mga sugat, sinubukan ko siyang tanungin sa manangyari habang sa loob-loob ko ay umaasang magagawa niyang sabihin sa akin ang lahat ng nangyari. Hindi ko gusto makialam sa mga nangyayari sa'yo, Linda. Pero bilang landlord ng apartment na tinutuluyan mo, kargo ko ang kaligtasan mo dito. Kaya pwede mo bang sabihin sa akin kung ano ang nangyari? Babayaran kong nasinang bintana. Hindi yan ang problema. Kailangan kong malaman kung paano nasira yan, Linda. Hindi ka maniniwala kung sasabihin ko. Hayaan mo ako magpasya niyan, Linda. Naniniwala ako sa maraming bagay. Hindi mo kailangang maya sa akin. Subukan mo muna ako bago mo ako husgahan. Hindi ko alam kung anong nangyari. Linda, Totoo ang sinasabi ko. Hindi ko alam kung anong nangyari. Pero ramdam ko na may nagmamasid sa akin na aswang. paano ka nakakasiguro? Hindi ko alam. Ramdam ko lang. Alam kong aswang siya. Nararamdaman ko siya. Alam mo, salamat sa paggagamot pero ayos na ako. Kalimutan mo na rin lahat ng mga sinabi ko. Nababaliw na lang siguro talaga ako. Naniniwala na ako sa'yo. Ha? Naniniwala ako sa mga sinabi mo tungkol sa aswang. Talaga? Oo. Linda, kilala kita. Alam mo naman siguro na kahit saan ako pumunta, may makakakilala sa'yo, hindi ba? Anong ibig mong sabihin? Kung tungkol sa pera ito, huwag kang mag-alala. May sarili akong pera at kaya kitang bayaran para sa nasira kong bintana. Hindi yan ang kailangan ko. Gusto ko lang malaman kung bakit ka nandito. Anong ginagawa mo sa probinsya namin at bakit ka nagtatago? Nagtatago? Ay, hindi ako nagtatago. Hindi mo ako maloloko, Linda.
Nababasa ko ang takot sa mga mata mo nung dumating ka nung nakaraang gabi. Gusto ko lang malaman ngayon para handa ako sa kung ano man ang mangyari na pwedeng ikadamay namin. Huwag kayong mag-alala. Hindi kayo madadamay. Hindi ka nakakasiguro dyan, Linda. Kaya please lang, sabihin mo sa akin, anong ginagawa mo dito? Natahimik sandali ang silid noon, Miss Ligaya. Pinagmasdan ko siya kung paano siya biglang tumahimik. Sa mahina niyang paghinga, ramdam ko ang pag-aalangan niyang sabihin sa akin ng totoo. Pero hinayaan ko muna siya. Ayokong maramdaman niyang pinipilit ko siyang magsalita. Ngunit habang nakatitig ako sa kanya noong mga oras na yon, hindi ko rin maiwasang mapansin ang kanyang itsura. Sa totoo lang, Miss Ligaya, doon ko lang siya napagmasdang mabuti. Maputi siya at makinis ang balat. Halatang inaalagaan ng sarili. Mahaba ang kanyang kulay brown na buhok na maayos na bumabagsak sa kanyang balikat. Kahit magulo ang paligid at bakas sa kanya ang pagod at takot, hindi pa rin maitago ang ganda ng kanyang muka. Matangos ang ilong niya, maayos ang hubog ng labi at halos lahat ng bahagi ng kanyang muka ay parang maingat na inukit. Napaisip pa nga ako noon kung paanong kahit na ang mga mata niya ay puno ng lungkot at takot, parang may lalim ito na hindi ko agad naiintindihan ang ibig sabihin. Nandito ako dahil nagtatago ako sa aking ama. Nagtatago? Bakit naman? Gusto niya akong ipakasal, kapalit ng kayamanan. Arranged marriage? Talagang uso yan sa inyong mga mayayaman, ano? Sana nga ganun lang kasimple. Anong ibig mong sabihin? Gusto akong ipakasal ni Dad sa isang prinsipe. Prinsipe ng mga aswang. Ano? Bakit naman? Para saan? Nakipagkasundo si Dad sa pinuno ng mga aswang. Kapalit ng kayamanan at swerte. Kailangan kong ikasal sa anak nito. Pero anak ka niya. Paano naman niya nagagawa yan sa'yo? Sa totoo lang, hindi ko rin alam, Henry. Hindi ko rin alam kung ano pa bang dapat kong gawin. Parang kahit saan ako magtago, pilit na dadalawin ako ng aswang na yun para guluhin ang isip ko. Ibig mong sabihin, pinupuntan ka ng aswang na prinsipe? Oo. Siguro, hindi ko alam eh. Basta nararamdaman ko siya, Henry. Pero hindi ko naman siya nakikita. Hindi ko alam kung guni-guni ko lang ba ito. O baka nasisiraan na ako ng ulo dahil sa mga nangyayari sa akin. Hindi ko alam. Kahit ako litong-lito na rin ako. Huwag kang mag-alala. Tago ang baring ito. Bihirang dumadayo dito. Isa pa, makakasiguro ka rin na hindi ka masasaktan ng aswang na yan. Paano mo naman nasabi yan, Henry? Dahil alam kong hindi ko pababayaan ang mga tenant ko. Lalo na kung usaping aswang. Hindi ko yan uurungan. Siguro kung wala ako sa sitwasyong ito, iisipin ko nagyayabang ka lang ngayon, Henry. Pero dahil desperada na akong mabuhay at masigurong hindi ako mapapahamak, pangahawakan kong sinabi mong yan. Makakaasa ka. Nang gabing iyon, halos hindi ako mapakali sa aking pagkakahiga, Miss Ligaya. Hindi ko lubos maisip ang pinagdadaanan ni Linda na ang kanyang sariling ama ay handa siyang ipain sa mga aswang para lamang sa pera. Hindi naman lingid sa kaalaman ko ang kakayahan ng aswang, Miss Ligaya. Alam ko na marami silang paraan para makakuha ng mga taong handang sumamba sa kanila. Kaya nilang magbigay ng ritual ng swerte mula sa dilim para sa marangyang buhay ng isang tao. At ang kapalit naman noon ay kapangyarihan para sa kanila. Mga kaluluwa ng mga alay na mga tao para sa kanilang hiling. Ngunit kahit narinig ko na ang mga ganitong pangyayari, Miss Ligaya, sa panahong ito lamang ako nakaengkwentro ng babaeng talagang nakalaan para ialay sa isang aswang. Hindi ko mapigilang makaramdam ng simpatya sa kanya dahil iba ang sakit kapag kapamilya mo mismo ang nagsadlak sa iyo sa kapahamakan, lalo na kumpara lamang sa pera at yaman. Kuya, may tao. Huwag kang makikisabat, ha? Ako ang kakausap sa kanila. Bakit? Anong meron? Mamaya ko na ipapaliwanag sa'yo. Heto, tapusin mo na lang itong winawalis kong mga damo. Tao po? Ano po yon? Magandang araw. Gusto ko lang sana magtanong. Baka nangungupaan dito yung kapatid ko, si Linda. Heto ang litrato niya, oh. Wala ho. Wala akong Linda na nakatira dito. Sigurado ka ba?
May nakapagsabi kasi sa amin na dito raw sa barrio na to huling nakita si Linda. Wala namang ibang paupahan dito kundi itong apartment na to. Pasensya na ho kayo. Hindi ko kayo kaya matulungan dyan. Hindi ho siya nagagawi dito. Excuse me, Iyo. Pwede pa naming makita ang apartment sandali? Para lang makasiguro kami na wala nga dito si Linda. Randy, bakit sumunod ka pa? Hindi ba sabi ko na ako nang bahala magtanong? Wala na tayong panahon para sa pagtatanong na yan. Kailangan natin masiguro kung wala nga siya dito. Sandali ho. Hindi ho kayo pwedeng basta na lang pumasok. Bakit hindi? May tinatago ka ba sa amin? Ha? Napakaaga pa ho para mambulabog kayo ng mga tenants namin. Kung gusto niyo makita ang apartment, bumalik kayo mamayang tanghali. Hindi ngayong umaga kayo manggugulo dito. Pinagloloko mo ba ako? Sabihin mo nga, tinatago mo ba dyan si Linda? Ha? Hindi ko alam ang mga pinagsasasabi niyo. Hindi ko nga ho kilala ang Linda na yan eh. Randy, tara na, umuwi na tayo. Baka naman hindi totoo yung balitang nakarating sa atin. Paano tayo makakasiguro kung ito nga ang sinasabi nitong lalaking ito? Kung hindi natin makikita mismo ang apartment. Mawalang galang nga po. Ito po bang Linda na tinutukoy nyo ay yung anak ng mayaman na laging may ayuda sa mga probinsya na sinalanta ng bagyo? Oo, siya nga. Nakita mo ba siya? Alam mo ba kung nasan yung kapatid ko? Jessie, Hindi ko alam kung nasan siya ngayon eh. Pero kahapon po nung namamalengke ako, nakita ko siya sa istasyon ng bus, papunta ng Maynila. Ano? Sigurado ka ba? Oo, hindi po ako nagkakamali. Kasi idolo ko yung tatay nyo eh. Kaya kilala ko talaga ang mga mukha ninyo. Ganun ba? Naku, salamat, iho. Sige na, Randy, halika na. Sabihin natin kay Dad na uuwi na si Linda. ay salamat. Oh, ngayon, magpaliwanag ka na kuya kung bakit kailangan mong itago ang katotohanan na nandito nga si Linda. Jessie, kagabi, nung nakadinig ako ng ingay sa apartment niya, pinuntan ko siya at nakita ko siyang duguan. Ano? Bakit? Hindi ko alam ang eksaktong nangyari, pero marami siyang sugat. Nasira din ang bintana sa likod. Hindi ko alam kung paano, basta sabi ni Linda, gusto daw siyang ipakasal ng ama niya sa prinsipe ng mga aswang. Ano? Shh! Ano ka ba? Huwag ka nga masyado maingay dyan. Mamaya may makadinig pa sa'yo. Anong balak mo ganyan kuya? Ano pa? Gusto ko siyang tulungan. Total, trabaho din naman natin ito bilang mga manunugis, di ba? Pero hindi rin pwede na itatago na lang natin si Linda habang buhay kuya. Pilit na hanapin siya ng prinsipe ng aswang na yun. Hayaan mong siya mismo ang pumunta dito. Oras na mahanap niya si Linda, makakaharap natin siya at pwede na natin siyang mapatay nang hindi niya kailangang dalhin ang buong angkan sa baryo natin. Kung sa bagay nga, mas masisigurado pa natin na may laban tayo kung ganun. Nga pala, hindi ka ba nakaramdam ng kakaiba sa presensya ng lalaking kasama ng babae kanina? Randy yata ang pangalan niya. Narinig kong sinabi ng babae kanina. Pero tama ka nga kuya. May kakaiba sa kanya. Parang hindi siya normal. Oo kuya, yan nga mismo. Ibang kutob ko sa kanya, Jessie. May pakiramdam ako na hindi lang basta aswang ang makakaharap natin dito. Kung ganun, paano yan? Handa ka bang sirain ng bakasyon sana natin sa baryong ito kuya? Ano pa bang magagawa ko kung ako mismo ang hinahabol ng ganitong klase ng problema? Kahit yata magretiro na ako sa pagiging manunugis, pilit pa rin akong haharap sa ganitong klase ng sitwasyon. Kuya, sino naman may sabi siya na pwede ka na magretiro? Paano na ako kapag nangyari yan? Gusto mo ba talaga akong mag-isang manunugis ng mga aswang? Ang laki-laki mo na kaya. Kayang-kaya mo na yung mag-isa. Seryoso nga kuya. Balak mo bang magretiro? Huwag na natin pag-usapan yan ngayon. Halika na. Madami pa tayong gagawin. Matapos ang aming ginawa noon, hindi ko ipinahalata kay Jessie ang pag-aabang ko ng pagising ni Linda sa kanyang unit. Nang marinig ko ang mga unang ingay mula sa loob, ang mahinang kaluskos ng kortina at ang marahang paggalaw ng sahig, tumibok ang puso ko ng mabilis. Hindi na ako nagdalawang isip na lumapit. Bit-bit ang isang mangkok ng sinigang na baboy na niluto ko para sa kanya. Pinipilit na maipakita kahit sa simpleng paraan na may malasakit ako sa kanya.
Nang tanggapin niya iyon at mahinang inalok akong pumasok sa loob, gumawa kami ng munting pag-uusap. Ang bawat salita ay maingat, dahan-dahan, para sa daling mawala muna ang bigat at katahimikan ng paligid na puno ng tensyon. Habang nakatitig ako sa kanya, nakikita ko ang bahagyang pagluwag sa balikat niya. Ang mahinang pag-angat ng labi niya sa isang ngiti na halos hindi ko mawari kung para sa akin o sa pagkain. Nang maramdaman kong kahit papaano ay handa na siya para sa aking itatanong, saka ko lang naramdaman ang buong bigat ng sitwasyon. Naglakas ako ng loob na magsalita kahit ramdam kong nanginginig ang tinig ko at ang bawat salita ay may halo ng kaba. Hindi ko rin mapigilang kabahan. Hindi dahil sa takot sa kanya kundi dahil sa damdaming naiipit sa pagitan ng pag-aalala, simpatya at pagnanais na tulungan siya sa kabila ng lahat. Galing dito ang ate mo. Si Ate Ruth? Oo, Kailan? May kasama ba siya? meron. Randy ang pangalan. Huwag kang mag-alala. Nakumbinsi naman namin sila na wala ka dito. Salamat. Nga pala, wala ka bang napapansin kakaiba sa Randy na yon? Ang ibig kong sabihin, kilala mo ba kung sino talaga siya? Wala akong masyadong alam, Henry. Nasa ibang bansa kasi ako nung ikinasal si ate sa kanya. Mag-asawa sila? Oo, at arranged marriage din. Ganun ba? Bakit mo pa rin natanong? Wala naman. Paabala lang kuya. Nandito kasi si Aling Loling eh. May sasabihin daw sa'yo. Sandali lang Linda ha. Sige lang. Ano ho yun, Aling Loling? Henry, may mga natagpuan kaming patay na hayop sa kagubatan ngayong umaga lang. Ho? Sigurado ho ba kayo? Oo naman. 2 baboy ramo ang nakita namin ng anak ko kanina. Mga ngahoy lang sana kami kaso ayun nga ang nakita namin. Wakwak ang tiyan at walang ulo. Kuya, masama ito. Iisang nilalang lang naman ang pumapatay ng ganyang paraan. Yun na nga ang ipinunta ko rito. Simula pa kasi nung nakaraang gabi, tuwing dumadaan ako dito sa umaga para magpastol ng kalabaw, napapansin kong kumukulo itong daladala kong langis. Ano ang ibig niyong sabihin? Itong langis na ito ay binigay pa sa akin ng albularyo noong buntis ako. Kapag kumulo raw ito, ibig sabihin, may paparating na aswang. Pwede ho bang makita? Eto iyo. Kuya, tingnan mo. Kumukulo nga. Huwag ho kayong mag-alala, Aling Loling. Ako na ang bahala. Salamat po sa pagsasabi sa amin ng impormasyon. Walang anuman. Alam ko namang mga magigiting na manunugis kayo. Alam kong hindi niyo pababayaan ang baryo natin. Mabuti ng alang at nandito kayo ngayon. Kung wala kayo, paniguradong nagagambala na ang aswang na yan sa baryo. Malamang ay natatakot din siya sa presensya ninyong magkapatid. Salamat ho, Aling Loling. Mag-ingat ho kayo pag-uwi. Maraming salamat, iho. Mukhang totoo nga ang sinasabi ni Linda, kuya. May aswang ang sumusunod sa kanya. Malamang ay hindi lang sumusunod. Ginagambala din niya talaga si Linda. Kaya naabutan ko siya kagabi sa ganong sitwasyon. Swerte din ni Linda, no, kuya. Sa dami-dami ng mga pagtataguan niya, dito pa talaga sa paupuan natin, parang alam niyang mga manunugis tayo at kaya natin siyang ipagtanggol. Nagkataon lang yun. Mga manunugis kayo? Linda? Narinig ko kayo. Totoo ba? Mas mabuti siguro kung sa loob natin pag-usapan nito, ano? Tama ang narinig mo, Linda. Mga manunugis nga kami. Kung ganon, kaya niyo bang patayin ang aswang na gustong ipakasal sa akin ni Dad? Tama ba? Oo. Pero hindi ganun kadali yon, Linda. Bakit hindi? Hindi ba kayo mga biyasa? Di ba pumatay ng aswang ang trabaho niyo? Hindi yun sa pagiging biyasa sa tungkulin namin. Meron din kami mga kailangang isaalang-alang, Linda. Hindi ako pwedeng basta na lang sumugod. Bakit hindi? Hindi ko kayo maintindihan. Mga sibilyan ang mga naninirahan sa barang ito. Hindi kami pwedeng basta na lang sumugod. Kailangan namin ng plano. Mas makakabuti rin kung hayaan natin siyang kusang lumapit dito. Mas masisiguro namin na malayo sa lahat.
At wala nang iba pang madadamay. Kayong bahala. Handa akong magbayad sa inyo basta't maligtas lang ang buhay ko. Huwag kang mag-alala. Gagawin namin ang nararapat naming gawin bilang manunugis. Salamat. Nga pala, narinig ko rin kanina yung sinabi ng matanda tungkol sa aswang. Hindi kanya malalapastangan dito, Linda. May mga proteksyon ang paupahan kong ito. Pero bakit pinasok niya rin ako kagabi? Kita mo pa nga kung anong ginawa niya sa akin, hindi ba? Sa totoo lang, hindi ko rin alam eh. Wala naman akong nababakas sa ibang aura o bakas ng aswang kagabi. Sigurado ka bang hindi ka lang nasugatan ng bintana? Hindi ko alam. Pasensya na, Henry. Naguguluhan na ako. Hindi ko na alam kung anong totoo o hindi. Madalas ako mawala sa sarili at nagigising akong magulo ng isip ko. Hindi ko naman alam ang eksaktong nangyari. Para sa ikakapanatag ng loob mo, Ate Linda, mas mabuti siguro kung doon ka muna sa bahay tumuloy. Lalo na't hindi pa naayos ang bintana ng kwarto mo. Delikado yan. Sigurado ka ba? Hindi ba parang sobra-sobra naman yan? Walang problema. Isang pader lang naman ang pagitan ng inuupahan mo sa bahay namin. Kahit hindi mo ilipat ang mga gamit mo, magdala ka na lang sa kwartong tutulugan mo ng mga importanteng bagay. Salamat. Maraming salamat talaga sa inyo. Nagpasya ako na tulungan na rin muna si Linda sa pag-aayos ng mga gamit na dadalhin niya sa aking bahay. Karamihan naman doon ay mga personal lamang niyang gamit at konting damit para daw hindi na siya pabalik-balik. Pagdating namin sa bahay, katatapos lamang ayusin ni Jessie ang silid na tutulugan niya. Sandali muna namin siyang pinagpahinga. Doon kami naman ni Jessie nagsimulang kumpunahin ang mga gamit na nasira. Ngunit dahil mahirap na makakuha ng kapis na bintana sa panahong ito, kinakailangan naming alisin ang mga bintana ng paupahan at palitan ng mas modernong klase ng bintana. Sa abala naming magkapatid, hindi namin namalayan ang paglubog ng araw. Nang magdilim na, kahit na hindi pa kami tapos, nagpasya na kaming pumasok sa loob. Agad naman akong naligo noon. Pagkatapos ay nagluto ng hapunan at nang matapos ay agad naming inakit si Linda para kumain. Pero sa hapag, tandang-tanda ko kung paanong pilit ang mukha ni Linda habang nilulunok ang gulay sa aming harapan. Lalo na ang pinaritong isda na halos hindi niya magawang isubo. Hanggang si Jessie ay may kunot na noo at bahagyang bakas ng inis sa mukha. Ako na naman ay nagtataka. Natatandaan ko kasi na noong unang araw niyang umupa sa bahay, kitang-kita kong kumakain naman siya ng gulay. Hindi mo ba gusto ang pagkain? Hindi niya siguro gusto ang luto mo, kuya. Hindi naman sa ganun. Pasensya na kayo sa akin. Busog pa lang talaga ako. Ganun ba? Sige, ipagtatabi na lang kita ng pagkain para kapag nagutom ka, kumuha ka na lang ng makakain. Maraming salamat. Sige, papasok na muna ako sa kwarto. Gusto kong magpahinga na lang muna. Sandali, Ate Linda. Ano yun? May gusto sana akong itanong eh. Ano yun? Paano mo pala natagpuan itong baryo namin? Bakit ito ang napili mong pagtaguan? Hindi ko naman piniling lugar na ito. Sa totoo lang, sumakay lang ako sa kahit anong bus at dito ako dinala. Kung ganun, wala ka talagang ideya na mga manunugis kami? Wala. Bakit mo naman natanong? Wala naman. Sige na, magpahinga ka na. Sige. Ano na namang klaseng tanong yun, Jessie? Naniniguro lang ako, kuya. Naniniguro na ano? Hindi niya sinasadya na pumunta dito dahil alam niya na manunugis tayo? Kung halimbawa at alam nga niya, ano naman? Malamang pumunta siya dito kasi alam niyang ligtas siyang kasama natin. Paano kung may ibang pakay? Gaya ng ano naman? Paano kung kasal naman pala talaga siya sa isang prinsipe ng mga aswang? At nandito siya para ituro sa kanila kung nasan tayo. Alam mo, tigilan mo ng pag-iisip ng masama sa kapwa. Hindi mo ba nakikita yung takot sa mga mata ni Linda? Kaya nga, paano kung pinagbabantaan lang siya? Totoo man yan o hindi, biktima pa rin siya. Ibig sabihin, tungkulin natin na ipagtanggol at iligtas siya. Sinasabi mo lang yan kasi nagkakagusto ka na kay Ate Linda. Anong, panahimik ka nga. Mamaya pag madinig ka pa ni Linda, isipin niyang totoo ang sinasabi mo. Bakit hindi ba? Tumahimik ka dyan. Ay sus! Kung ibang tao siguro yan, wala akong pakialam. Lalo na't malapit ka na palang magretiro. Kung yan ang pinuputok ng butsi mo, Jessie, tumigil ka na. Bakit mo naman ayaw talikuran pagiging manunugis, kuya? Dahil gusto ko magkaroon ng pamilya. Mabuhay ng normal at hindi kailangan makipagpatayan lagi sa mga aswang. Pero di ba,
ipinangako mo kay tatay na susundan mo ang mga yapak niya? Ilang taon na rin ako naging manunugis. Magre-retiro na ako. Gusto ko naman ng normal na buhay, malayo sa panganib. Kuya, kahit saan naman ay may panganib. Alam ko. Pero iba pa rin yung walang kaalaman sa mga masasamang elemento sa mundo. Ay, bahala ka nga. Naiiling na lamang ako nang hindi ko pinansin ang kapatid ko noon, Miss Ligaya. Nang matapos ang hapunan, agad na nagpresenta ako sa paghuhugas ng plato, habang si Jessie naman ay dumiretso na sa kanyang kwarto at natulog. Nang matapos ako sa paglilinis, nagpasya rin akong mag-ensayo muna sa likod ng bahay. Doon ay nakahanay ang mga sako na nakasabit sa puno. Puno iyon ng buhangin. Gamit ang punyal na lagi kong dala, iniisip kong kalaban iyon at nagsimula akong magsanay. Ilang minuto ang pagpapractice ng mabilisang pagsuntok, paghiwa at pag-iwas sa posibleng atake ng kalaban. Pinipilit na paghusayin ang aking bilis at galaw na papantay sa kilos ng isang aswang. Sinubukan ko rin ang iba pang paraan gaya ng pag-ikot sa paligid ng puno para sanayin ang aking agility, mabilisang paglukso para sanayin ng paa sa mabilis na paggalaw, at pagsasanay ng kamay at daliri sa tamang paghawak at paggamit ng punyal. Habang ako'y abala, napansin ko si Linda. Nakaharap pala siya sa bintana ng kanyang kwarto, tahimik na nakatanaw sa akin. Hindi siya gumagalaw. Tila pinagmamasda ng bawat galaw ko, habang ako naman ay pilit na nakatutok sa training. Ngunit hindi ko maiwasang mapansin ang kanyang presensya. Hanggang sa inalis ko na ang telang nakabalot sa aking kamay. Hingal ako lumapit dito. Siya naman ay tuluyan ang binuksan ng mas malawak na bintana para makita ako ng maayos. Ayos ka lang ba? Oo naman. Pasensya na kung naabala kita. Maingay ba ako? Hindi naman. Napansin lang kita kanina at hindi ko mapigilang hindi panoorin ka. Pasensya na. Nakaabala yata ako. Hindi. Tapos na rin naman ako eh. Nagpapawis lang para makatulog ng maayos mamaya. Henry, pwede ba ako magtanong? Ano yun? Paano ka naging isang manunugis? Yun ba? Ano kasi, ang mga magulang namin ni Jessie, pareho silang manunugis. Tumatakbo na nga daw sa lahi namin to at nagsalin-salin na sa henerasyon namin. Hindi ka ba nahihirapan? Depende sa sitwasyon. Paano kung ang makakalaban mo isang aswang pero hindi naman niya ginustong maging isang halimaw? Mahihirapan ka bang paslangin ang aswang na yon? Bakit mo naman natanong yan? Gusto ko lang malaman ang sagot, Henry. Mahirap yung sitwasyon na sinabi mo. Kahit naman manunugis kami, tao pa rin kami. May simpatya lalo sa kapwa. Pero bilang manunugis, tungkulin naming patay ng aswang na nakakaperwisyo sa tao. Kaya kung hindi man niya ginustong maging halimaw pero nakakasakit siya at pumapatay, wala akong ibang magagawa kundi paslangin siya. Bakit mo naisip ang tanong na yan? Wala naman. Sige, matutulog na ako. Ikaw din. Mas mabuti kung magpahinga ka na. Masyado nang malamig ang gabi. Sandali, Linda. Ano yun? Gusto ko lang sanang sabihin sa'yo na hindi kita pababayaan. Bakit? Bakit pa nasabi yan? Ganyan ka ba kadedikado sa lahat ng mga taong ikakasal sa isang aswang? Hindi. Ang ibig kong sabihin, ngayon lang ako naka-encounter ng ganitong sitwasyon. Kaya hindi ko alam kung ganito rin nga ba ang mararamdaman ko sa susunod. Pero, seryoso ako sa sinabi ko. Hindi kita pababayaan. Sandaling katahimikan ang namayani ng puntong iyon, Miss Ligaya. Nakatitig lamang ako noon sa mga mata niya. Pilit binabasa kung ano ang laman ng kanyang isip sa mga puntong iyon. Ngunit kahit nakita ang lungkot sa kanyang mga mata, para bang may iba pa ring aura ang lumilibot sa kanya na para bang nagsasabi sa akin na may iba pa siyang iniisip. Naputo lamang ang aming titigan nang biglang makadinig ako ng paghintang sasakyan sa tapat ng aming gate. Doon agad akong sinenyasan ni Linda na bumalik sa kwarto niya at magtago. Kinuha ko naman ang aking pamunas ng pawis at kunwaring abala lamang na lumalabas ng likod ng bahay bago sila pinagbuksan.
Sakto naman na nandoon na rin si Jessie na mukhang naalimpungatan lang. Nang makita naman niya ako ay hindi siya tuluyang lumabas ng bahay ay hinayaan ko na lamang na humarap sa mga tao. Pagbukas ko ng gate agad na sumalubong sa akin ang isang matandang babae na may marangyang pananamit at postura. Sa tabi naman ito ay isang matandang lalaki na may matikas na katawan at bakasang tapang sa muka. Sa gilid ng dalawa ay nandoon din si Ruth kasama ang asawa nitong si Randy at isa pang lalaking hindi ko pa noon kilala. Ngunit ramdam ko noon ang kakaibang presensya niya at yun ay walang pinagkaiba kay Randy. Magandang gabi po. Ano pong may paglilingkod ko? Nandito kami para sunduin si Linda. Linda? Hindi ba't sinabi ko na kaninang umaga na wala siya dito? Nandito kami ngayon para kausapin ka ng maayos, iho. Hindi namin gusto ang gulo, kaya pakiusap. Hayaan mong makita namin si Linda. Hindi ko ho alam yung sinasabi ninyo. Dahil wala ho talagang Linda dito. Hindi ako magsasabi ng paulit-ulit iyo. Pero kung hindi mo kami papapasukin para hanapin si Linda, ipagigiba ko ang paupahan mong ito. At alam kong alam mo na kaya kong gawin yon. Kung nandito ho kayo para manakot lang at ipilit na hanapin ang inyong anak, pasensya na ho talaga. Pero hindi ho ako makakatulong. Tatawag din ho ako ng pulis kung hindi kayo aalis ngayon din. Tabi nga. Juan, ano ka ba naman? Huwag kang gumawa ng eksena dito. Ano hindi? Sinusubok ng lalaki ito ang pasensya ko. Dad, kumalma naman ho kayo. Baka may makapansin sa inyo dito at maiskandalo pang pamilya natin. Pero hindi pwedeng hindi mahanap si Linda ngayon din. Baka nakakalimutan nyo na hindi rin ganun kahabang pasensya ng ama ko. Ikaw lalaki, kung ayaw mong masaktan, mas mabuti kung kusa mo nang ilabas si Linda. Ano ho bang hindi nyo maintindihan na wala nga ang Linda na yan dito? Henry ang pangalan mo, hindi ba? Oho. Henry, makinig ka sa akin. Para rin sa kapakanan mo to. Please, nakikiusap ako sa'yo. Ilabas mo na si Linda. Hindi mo siya kilala, iho. Delikado siyang babae. Kaya nga nandito kami at sinisikap siyang pabalikin para masolusyonan namin ang kanyang problema. Bakit ba pinipilit nyo na nandito si Linda? Wala nga ho. Huwag ka na magsinungaling iyo. Maraming mata sa baryong ito at marunong magsalita oras na mabayaran. Anak ng si Aling Loli. Hayaan mo kaming makausap namin siya, iho. Hindi ko ho alam ang sinasabi ninyo. Umalis na kayo dahil malalim na ang gabi. Nawawala siya sa sarili niya. Ho? May sakit ang kapatid ko. Ruth, Gusto lang namin siyang ipaggamot. Hindi siya ligtas para sa inyo. Madalas siyang mawala sa sarili, Henry. Kumakain siya ng hilaw na karne at dugo. Hindi siya tao. At kung patuloy niyo siyang itatago sa amin, baka saktan pa niya kayo. Ano? Wala na akong panahon para sa mga tanong niyan. Halika, Randy. Tingnan natin ang loob. Para bang natameme ako noon, Miss Ligaya. Parang may pumipigil sa dila ko at ni hindi ako makapag-isip ng maayos. Ni hindi na ako makaimik nang dagasan ako ni na Joey at Randy para makapasok sila sa loob. Halos itulak nila ako sa gilid ng daanan habang mabilis na sinusuri ng kanilang mga mata ang paligid. Tila ba naghahanap ng anumang palatandaan kung nasaan si Linda. Sa mga sandaling iyon, biglang parang umandar sa utak ko ang lahat ng nangyari. Ang mga sinabi ni Ate Ruth, ang takot sa mga mata ni Linda, ang mga kakaiba niyang tanong at ang dahilan kung bakit siya nagtatago. Parang sabay-sabay na bumalik sa isip ko ang bawat detalye ng gabing iyon. Nang lumingon ako sa kapatid kong si Jessie, mahina siyang umiling. Simpleng galaw lang yun ngunit sapat na para lalong sumikip ang paghinga ko. Parang sinasabi niyang huwag akong magsalita. Huwag akong kikilos at hayaan ko na lamang na lumipas ang sandaling iyon. Hindi nga nagtagal, halos magwala si Joey nang hindi matagpuan sa kahit saang sulok ng paupahan at ng bahay namin si Linda. Binuksan niya ang mga pinto, sinilip ang mga bintana at halos kalampagin pa ang ilang gamit sa loob. Galit na galit ito. At tuwing tatama ang paningin niya sa akin ay nanlisik ang kanyang mga mata. Parang naghihintay lamang ng isang pagkakamali mula sa akin para tuluyan niya akong pagbuntungan ng galit. Ako naman ay nanatiling tahimik ni hindi makapagsalita. Ramdam ko ang bigat ng bawat segundo habang nakatayo lamang ako roon
Ngunit pilit kong pinipigilan ang sarili na huwag magpakita ng kahit anong reaksyon. Ngunit sa gitna ng kaguluhan, may isang bagay akong napansin. Ito ay ang takot at nangingilid na luha sa mga mata ni Ate Ruth. Kumpara sa iba na para bang iisa lamang ang pakay, ang matagpuan at makuha si Linda, si Ruth ay halatang nag-aalala at takot para sa kapatid. Hindi tulad ng galit na makikita ka na Joey at Randy o sa matandang si Don Juan, ang kanyang mukha ay puno ng kaba na para bang natatakot sa kung anong maaaring mangyari kapag natagpuan nila si Linda. At ang bagay na yon, Miss Lagaya, ang lalo lamang nagpalito sa akin sa mga oras na yon. Nandito ang mga gamit niya, pero wala siya rito. Oh, visit talaga! Kayo ang dalawa. Sasabihin ninyo sa akin oras na bumalik si Linda. Naintindihan niyo ba? Oras na masaktan ang anak ko. Kayo ang mananagot sa akin. Naintindihan ninyo? Opo, Don Juan. Henry, Jesse, kailangan namin ng tulong nyo kay Linda. Ayaw namin makapahamak pa siya ng ibang tao dito sa baryo nyo. Kaya nakikiusap kami na sana makipagtulungan kayo sa amin. Kuya! Huwag mo na muna akong kausapin. Kuya! Kailangan nating solusyonan ito. Kasalanan ko to. Kuya naman! Hindi mo kasalanan yun. Naaawa ka lang sa kanya. Yun na nga eh. Isa akong manunugis, Jesse. Pero paano ako nauto at nabilog ni Linda? Hindi lang naman ikaw, kuya. Kahit ako. Naniniwala rin na isa siyang biktima dito. Pero kung iisipin, tama sila, kuya. Yung mga natagpong patay na hayop ni Aling Yoleng. Hindi ba't yun din ang gabi na naabutan mong duguan si Linda at wasak ang bintana? Pero ang sabi niya sa akin, hindi niya alam ang nangyari. Naaswang ang may kagagawa nun. Siguro, totoo nga ang sinasabi niya, kuya. Baka hindi nga niya alam ang nangyayari sa kanya. Baka hindi niya alam na nagiging siyang aswang. Pero, Jesse, nakita ko sa mga mata niya ang lungkot. Kita ko natakot siya, na nahihirapan siya. At saka, paano niya ako naloko? Bakit hindi ko maramdaman sa kanya ang presensya ng isang aswang? Paniguradong may paliwanag dyan, kuya. Sa ngayon, mas mabuti na huminahon ka muna. Dahil kailangan nating maunang mahanap si Linda kaysa sa kanyang pamilya, kuya. Kailangan natin siyang patayin. Alam ko. Nang gabing yon, para bang may kung anong pumunit sa dibdib ko, Miss Ligaya. Hanggang ngayon ay hindi ko pa rin maipaliwanag na maayos ang nararamdaman ko noon dahil iyon ang kauna-unahang pagkakataon na naranasan ko ang ganoong sakit at pagkalito. Hindi lang kasi ang panloloko at pagtataksil ni Linda ang masakit. Mas mabigat pa para sa akin ang katotohanan na naging tanga ako. Ni minsan na hindi ko man lang naramdaman na may dala siyang kapahamakan. Para bang bigla akong nabulag sa hindi ko maipaliwanag na dahilan. Kaya imbes na iligtas ang baryo namin mula sa mga katulad niyang nilalang, mas naging dedikado pa akong protektahan siya. Ilang minuto rin ang lumipas bago nakapaghanda si Jessie ng mga sandatang dadalhin namin. Ako naman ay muling ipinulupot ang tela sa aking kamay, saka kinuha ang aking punyal at iba pang gamit. Pagkatapos noon ay lumabas na kami ng gate at dumaan sa likod ng bahay, kung saan puro kagubatan na ang matatagpuan. Ayon kasi kay Jessie, sa bintana sa likod lamang maaaring nakalabas si Linda sa mga oras na yun. Malamang na maramdaman niya ang presensya ng sarili niyang pamilya, agad siyang tumakas. Sa paglalakad namin noon sa likod ng kagubatan, matalim ang mga mata ko sa paghahanap ng kahit anong bakas ni Linda. Hindi ko pinalalampas ang kahit pinakamaliitan senyales na maaaring magturo sa amin kung nasaan siya nagtungo. Habang tumatagal ang paghahanap namin, Miss Ligaya, lalo lamang ako nanggigigil na makita siya. Sa mga sandaling yon, ang nasa isip ko na lamang ay kung paano ko siya mahanap at papatayin. Ngunit sa kalagitnaan ng aming paghahanap, bigla kaming nakarinig ng mga yabag na papalapit sa aming pwesto. Dahil doon agad kami nagtago ni Jessie sa likod ng mga kapal na damo at inihanda ang aming mga sandata. Sakaling may biglang umatake sa amin. Hindi nagtagal, 2 pares ng paa ang nasilip namin sa pagitan ng malalagong damong pinagtataguan namin. Maingat silang naglalakad, tila may hinahanap din sa dilim ng kagubatan.
Sandali, Joe. May nararamdaman ako. Ano na naman? Wala tayong oras dyan. Kailangan na nating mahanap si Linda. Hindi. May mga tao sa paligid. Pamilyar sila. Alam ko nang tinutukoy mo. Henry! Lumabas ka sa pinagtataguan mo ngayon din! Joe, Talagang delikado kung tutulungan si Linda. Pumunta ka pa talaga dito para hanapin siya? hindi ako nandito para hanapin siya at tulungan. Talaga? Pagkatapos mo siyang itago sa pudir mo ng ilang araw, palagay mo ba, maniniwala ako sa'yo? Wala akong pakialam kung maniwala ka o hindi. Pauna na lang tayo makahanap sa kanya. Henry, baka nakakalimutan mo ang bilin sa'yo ni Don Juan. Huwag kang mag-alala. Wala akong nakalimutan sa mga sinabi niya. Pero hindi ibig sabihin noon na susundin ko ang mga yon. Ako ba talaga gusto mong mapikon, ha? Akala mo, hindi ko napapansin ang mga sagot mo. Wala kang galang. Hindi ako sumusunod sa utos ng kahit sino. Lalo na ang gumalang sa mga taong hindi kagalang-galang. Aba, tara na kuya. Huwag na tayong makaksaya pa ng panahon sa kanila. Isa ka pang bata ka. Walang sabi-sabi ay bigla akong inatake ni Joey noon, Miss Ligaya. Si Randy naman ay agad na bumuelo para sugurin si Jessie na handa na rin ng mga oras na yun. Ilang beses kaming nagpalita ng sipa, suntok at saksak. May dala rin silang mga balisong. At masasabi kong bihasa sila roon dahil mabilis at pulido ang galaw nila. Mabilis sila kumpara sa mga normal na tao. Halos nasasabayan nila ang liksi namin bilang mga manunugis. Dahil doon lalo pang tumibay sa isip ko ang hinala ko tungkol sa kanilang lahi. Para makasiguro at masagot ang kuryosidad ko, mas binilisan ko pa ang aking kilos. Sinubukan kong baguhin ang galaw ko sa bawat atake para hindi niya mahulaan ang sunod-sunod kong gagawin. Nang masugatan ko siya sa kaliwang pisngi, malinaw kong nakita kung paano bahagyang nalapnos ang balat niya at umusok ng kaunti. Doon ko lalo pang napatunayan na hindi sila pangkaraniwang tao. Sinasabi ko na nga ba? Mga aswang kayo? At kayo, hindi rin kayo mga normal na tao. Isa kayong mga manunugis. Dalinti ka na, Joe. Mukhang hindi nga sila naandito para iligtas si Linda. Naandito sila para patayin ang mapapangasawa mo. Huwag kang mag-alala, Joe. Sisiguraduhin kong uunaan kita para magkasama na kayo ni Linda sa kabilang impyerno. Mali ang kinalaban mo, manunugis. Sa puntong ito, may mas kailangan kayong harapin kaysa sa mga aswang na katulad namin. Anong pinagsasabi nyo? May rason kung bakit kami narito. Hindi kami nang bibiktima ng kahit sino rito. Si Linda lamang ang kailangan namin. Kung ang kaligtasan ng mga taga-baryo ang iniisip ninyo, hindi kami ang dapat ninyong harapin. Manahimik kayo. Hindi ako makikinig sa kahit anong sabihin ninyo. Ang mga aswang ay kalaban namin. Wala man kayong biktima o meron, wala akong pakialam. Ang mga katulad ninyo ay trabaho naming paslangin. At wala nang ibang dahilan pa para kaawa namin kayo. Hindi ko kailangan ng awa mo para mabuhay, Henry. Pero oras na paslangin mo si Linda, magsisisi ka. Joe, halika na. Kailangan nating maunahan silang mahanap si Linda. Magtutos tayong muli, manunugis! Tandaan mo yan! Kuya, hindi ba natin sila hahabulin? Pabayaan mo sila. Lalo lamang akong ginaganaan na patayin silang lahat ngayon. Kung ganun, kailangan nating maunahang mahanap si Linda. Huwag kang mag-alala. Alam ko kung nasan siya ngayon. Ha? Paano? Nakikita mo ang mga tali na yun sa mga puno. Yan ang benda na inilagay ko sa kanyang katawan. Sandali. Bakit niya nilagyan ng tanda ang dinadaanan niya? Paano kung isa itong patibong? Wala akong pakialam. Wala siyang magagawa para pigilan akong paslangin siya. Sinundan namin noon ang mga baka sa daan, Miss Ligaya. Ilang minuto rin ang lumipas bago namin natagpuan ang isang may kalakihang kuweba sa unahan ng isang mababaw na sapa. Pagdating namin doon, agad kong inilabas ang aking punyal. Bumaba ako sa isang malaking bato sa may bungad at dahang-dahang pumasok sa loob ng kuweba.
Sinunod ako ni Jessie hanggang marating namin ang pinakasulok nito. Doon namin natagpuan si Linda. Nakaupo siya sa sulok. Sa ibabaw ng isang malapad na bato, yakap ang kanyang mga tuhod habang umiiyak. Nanginginig pa ang kanyang mga kamay noon, Miss Ligaya. Nang makita niya ako, agad siyang tumayo. Nangingilid ang kanyang mga luha habang tumatakbo palapit sa akin. At bago pa ako makakilos, ay mahigpit niya akong niyakap. Sandali akong natigilan. Mahigpit ko pa ring hawak sa kamay ang aking punyal. Si Jessie naman ay nakatayo lamang sa likod ko, ngunit kita ko sa kanyang muka ang seryosong tingin niya sa akin. Isang tingin na tila nagpapaalala sa akin kung ano talaga ang sadya namin doon. Kaya habang yakap pa rin ako ni Linda, walang sabi-sabi kong itinarak sa kanyang likuran ang hawak kong punyal. Ramdam ko agad ang bigla niyang pagkagulat. Napasinghap siya, tila naghahabol ng hangin. Unti-unti siyang lumayo sa pagkakayakap sa akin. Habang nakatingin sa aking mga mata, may luha, may sakit, at may hindi makapaniwalang tanong sa kanyang muka. Henry, Niloko mo kami, Linda. hindi ko sinasadya. Ayoko sa lahat na pinagmumukha akong tanga. Ha? Patawarin mo ako, Henry. Hindi ko sinasadya. Akala ko lang na magagawa mo akong tulungan. Tulungan para saan? Para gamitin mo? Para paikutin mo sa kamay mo? At maging mas madali sa'yo ang mambiktima ng mga taga-baryo? Ganun ba? Hindi, Henry. Hindi ko magagawa yan. Hindi ko kayang pumatay ng tao. Gagawin kong lahat para hindi mangyari yun. Makinig ka sa akin, Linda. Wala nang ibang parang pa ang katulad mo. Naintindihan mo ba yon? Ang mga katulad mong aswang, kampo ng kadiliman, at ang tanging makapipigil sa inyo na hindi mambiktima ay kamatayan. Nagkamali ako ng pagkakakilala sa iyo, Henry. Akala ko pa naman, kahit pa paano'y mauunawaan mong sitwasyon ko. Hindi ako naging manunugis para maawa lang sa katulad mo. Hindi ko ginusto ito, Henry. Wala akong pakialam. Kung sa bagay, bakit nga ba magkakaroon ka ng pakialam? Ang mga katulad mong manunugis ay kilalang walang puso. Mga bulag sa katotohanan. Ako pa ngayon ang bulag sa katotohanan? Oo, bulag ka, Henry! Hindi mo nakikita ang tunay na kalaban mo. Binabase mo ang lahat sa lahi at anyo. Hindi mo alam na mas delikado pa ang mga ipinagtatanggol mong mga tao. Tumahimik ka! Kuya! Sisiguraduhin ko na hindi ka nasisikatan pa ng araw bukas, Linda. At kapag napatay na kita, isasama ko ang aswang na mapapangasawa mo. Doon ipagpapatuloy niyo ang paghahabulan ninyo sa impyerno. Kuya! Ano ba? Tingnan mo nga ang sugat niya, kuya. Hindi siya nalalapnos ng punyal natin. Anong sinasabi mo? Kunot noon, lumapit na ako kay Linda, na bahagyang umatras pa para itago ang sarili. Kita ko ang panghihina ng kanyang katawan noon. Ang kanyang bibig ay patuloy na sumisinghap ng paghinga. Kahit nakabaon pa rin sa kanyang likuran ng aking punyal, hindi siya natutumba. Napapaubo lamang siya, nangihina. Wala nang iba. Ngunit dahil nakita ko ang pagtataka at gulat sa mukha ni Jessie, halos nagkaroon kami ni Linda ng maliit na palitan para lang mapatalikod ko siya at makita ang kanyang likod. Nang sa wakas ay nagawa kong mahigpit siyang mayakap. Pinigilan ko ang kanyang mga kamay na umaatake. At sa parehong sandali hinugot ko ang punyal sa kanyang likod. Hinawakan ko yun, Miss Ligaya. Walang sabi-sabi. Napasinghap siya nang muling maramdaman ng saksak, ngunit tama nga si Jessie. Wala ngang lapnos. Sa halip, isa lang itong ordinaryong sugat katulad na maaaring maranasan ng normal na tao. Bigla akong nagulahan noon, Miss Ligaya. Para bang nablangko ang isip ko at hindi ko alam kung ano ang aking nagawa. Nangiangat ko si Linda sa balikat ko, wala na siyang malay. Otomatikong dumapo ang kamay ko sa kanyang likod upang pigilan ng dugo na umaagos mula sa katawan niya. Kuya, anong nangyayari? Bakit hindi siya naapektuhan ng punyal na katulad ng mga normal na aswang? Hindi ko alam. Dahil hindi siya isang aswang. Ate Ruth, anong ginagawa mo dito? Pasensya na sa inyo. Pero kanina ko pa kayo sinusundan. Bakit? Dahil may kutob ako nahihingi ng tulong sa inyong kapatid ko. Anong ibig mong sabihin? Magpapaliwanag ako sa inyo. Pero sa ngayon, kailangan muna nating gamutin si Linda. Sandaling nagkatitigan kami ni Jessie, Miss Ligaya.
Sunod ay maingat kong ibinaba ang walang malay na si Linda. Naupo ako sa tabi niya at hinayaang isandal sa akin para mas komportable at maayos na magamot ang kanyang likod. Nagtulungan naman si Jessie at si Ate Ruth sa paggamot ng sugat ni Linda. Habang nangyayari yon, hindi ko mapigilang huminga ng mabilis sa kaba, Miss Ligaya. Kasabay dito, ramdam ko rin ang kalituhan sa utak ko at ang mga unti-unting pagsisisi na pumapasok sa isipan ko. Na matapos ang paggagamot nila, pinigilan ko ang hininga ni Ate Ruth upang pakinggan ang katotohanan. Kita ko ang lungkot at pagsisisi sa mga mata niya noon, Miss Ligaya. Lalo na kapag dumadaan ang paningin niya sa walang malay na kapatid. Sadali siyang humaplo sa uluhan nito bago tumingin sa akin at ramdam ko ang bigat ng damdamin niya sa sandaling iyon. Hindi siya isang aswang. Pero magsisinungaling akong sasabihin kung isa siyang tao. Ano pong ibig niyong sabihin, Ate Ruth? Kasalanan ko lahat. Dapat ako nakakaranas ng pinagdadaanan niya ngayon. Diretsahin mo kami, Ate Ruth. Aswang ba si Linda? Sabihin mo sa akin na tama lang ang ginawa ko sa kanya. Na hindi ako basta nanakit ng inosenteng tao. Hindi mo kailangang pagsisihan ang ginawa mo. Naiintindihan ka ni Linda. Pero, Henry, alam kong sobra ng paghihirap ng kapatid ko. Sana sa susunod, unawain mo siya. May sinabi po siya sa akin kanina. Sabi niya, may mas dapat daw kaming katakutan at hindi siya yun. Nabanggit din po sa amin ni Ate Ruth at pati ni Joe. Totoong sinasabi nila. Hindi sila ang tunay na kalaban. Lahat sila ginamit lang ni Dad para sa kanyang sariling kasakiman. Si Don Juan po? Ano pong ibig niyong sabihin, Ate Ruth? Kapalit ng kayamanan at swerte ng aming pamilya, isinangla niya kami sa pinuno ng mga aswang. Ako ang una nilang alay. Sinubok nilang gawing aswang para maging alay. Pero hindi sila nagtagumpay. Dahil hindi ako berhen. May lihim akong kasintahan noon. Mahal na mahal namin siya pero nang malaman ni Dad, pinatay niya si Luis. At bilang parusa, ipinakasal pa rin niya ako kay Randy. Pero isa kang tao, Ate Ruth. Paano kung ipinakasal ka ng ama mo sa isang aswang? May paniniwala ang mga aswang, Jessie. Kung ang isang taong nakipagkasundo sa kanila ay hindi natupad ang kanilang bahagi, kailangan nila mag-ali ng mahal sa buhay bilang collateral. Ako ay pansamantalang sanla hanggang hindi natutupad ni Dad ang kasunduan. Ano naman ang mapapala ni Randy rito, Ate Ruth? Dahil kasal kami at may basbas ng kanilang ninuno, sa akin lamang siya makakakuha ng supling. Kaya kailangan niyang manatiling may anyo ng tao. Napakasaklap po nito, Ate Ruth. Alam ko, pero wala akong magagawa. Nakatali na ako sa ganitong buhay. Paano si Linda? Sigurado ako nagigigil si Dad na mahanap ang kapatid ko. Alam niyang gumagana kay Linda ang ritual. Nakakaramdam siya ng gutom sa sariwang laman at dugo. Ang kasal lang ang kulang para magtagumpay at magawa ang bahagi nila sa kasunduan. Kapag ikinasal si Ate Linda at Joe, magiging tagapagdala rin ba siya ng supling? Hindi. Kapag ikinasal sila, magiging ganap na halimaw si Linda. Hindi ko alam kung saan gagamitin ng mga aswang pero sigurado akong mas malaking gulong mangyayari. Sa kasal nila, magkakaroon siya ng kapangyarihan. Tuluyang magiging pinuno ng lahi ng mga aswang. Diyos ko, ano ba itong nagawa ko? Bakit sunod-sunod ang kapalpakan ko? Hindi pa huling lahat, Henry. Alam kong may dahilan kung bakit mo tinago si Linda. Alam kong sinadya niyang mapunta sa paupahan niyo para humingi ng tulong. Tulungan mo siya. Kailangan siyang iligtas bago pa magtagumpay si Dad at maikasal kay Joe. Maawa ka sa kanya. Hindi ko alam kung ano ang sasabihin. Ligaw ako sa aking isip. Hindi ko alam kung tama bang buhayin siya at bigyan ng pagkakataon. Kung may posibilidad man siyang maging halimaw, paano kung mangako ako kay Ruth? Ngunit kailangan ko pa rin gampanan ang tungkulin ko bilang manunugis. Sandali, muling bumalik ang malay ni Linda. Nakita ko ang takot sa kanyang mga mata at bagamat alam kong nararapat lamang na maramdaman niya iyon, hindi ko mapigilang makaramdam ng inis. Hindi ko lang siya binigo. Sinaksak ko rin siya ng walang pakundangan. Hindi ko man lang siya binigyan ng pagkakataong lumaban ng patas. Linda, Ate,
Diyos ko, salamat at nagising ka na. Anong ginagawa mo dito, ate? Baka saktan ka ni Kuya Randy kung malaman niyang nandito ka. Shh! Huwag mo siyang isipin. Ang importante magkasama tayo. Wala ngayon, hindi na kita iiwan, okay? Ate, Tana, lahat ay maayos na, Linda. Muling nagyakapan ang magkapatid noon, Miss Ligaya. Ako naman ay hindi magawang makapagsalita at hindi ko alam kung may lakas pa ba akong kausapin siya kahit man lang saglit. Sa huli, nagpa siya akong distansya ng sarili ko kay Linda. Mas mabuti iyon para sa oras na kinakailangan ko siyang paslangin. May lakas pa ako ng loob. Si Jessie at si Ate Ruth ang nag-aalalay sa kanya habang nagpa siya kaming umalis ng kuweba. Habang naglalakad, kitang-kita ko ang hirap sa mukha ni Linda. Namumutla na siya at nangingitim ang gilid ng kanyang mga mata dahil napupuwersa siya ng husto at muling dumudugo ang kanyang sugat. Dahil doon huminto ako sa paglalakad, huminga ng malalim at walang sabi-sabing binuhat siya bigla na para bang sa bagong kasal. Hindi naman umimik ang kahit sino man sa aming apat noon kaya hinayaan ko na lamang si Linda na sumandal sa aking dibdib. Doon siya nakapagpahinga. Nakabawi ng kaunting lakas bago magpatuloy ang aming paglalakbay. Sa aming paglalakad nakatagpo kami ng isang abandoradong bahay. Lumang-luma na ito at sa kadaliman ng gabi kung saan tanging liwanag ng buwan lamang ang aming gabay, nakakakilabot itong pagmasdan. Lalo na sa aking paningin, Miss Ligaya. Pagpasok namin sa loob agad kumilo si Ate Ruth at si Jessie. Pinagpag nila ang isang maalikabok na sofa at nang bahagyang malinis ito, doon ko na inihiga si Linda para makapagpahinga. Susubukan kong humanap ng tubig. Sasaraduhan ko muna ang buong bahay, kuya, para masiguro na hindi tayo madaling mapansin. Sige. Henry, saan ka pupunta? Susubukan kong humanap ng kasera o kahit kandila. Sandali. Dito ka muna, please. Linda, Patawarin mo ako, Henry. Patawad dahil hindi ko agad sinabing totoo. huwag mo nang pagurin ang sarili mo. Magpahinga ka na lang muna. Pero, umasa ako, Henry. Anong ibig mong sabihin? Umasa ako na totoo ang sinabi mong hindi mo ako pababayaan. Pasensya na. Madalas magbitaw ng salita ang isang tao. Lalo na kung hindi nila alam ang buong katotohanan. Alam kong niloko kita. Pero hindi ko gustong maging isang aswang. Gagawin kong lahat para hindi mangyari yon, Henry. Linda, may alam ka bang paraan? Isa kang manunugis. Umaasa akong ikaw ang makakatulong sa akin. Isa akong manunugis, Linda. Hindi albularyo. Hindi ko alam kung ano ang makakatulong para bumalik ka sa dati. At kahit may paraan, hindi magagarantiya ang buhay mo. Pwede mo pa rin ikamatay yun. Kung ganon, tama lang palang ginawa mo. Sana nga tinuluyan mo na lang ako ng mas maaga. Pumapatay ako ng aswang, Linda. Hindi porket buhay ka ngayon ay ligtas ka na sa akin. Kung oras na maging ganap kang aswang at kailangan na kitang kitilin, gagawin ko. Kahit na mahirap, kahit na masakit. Kung ganon, sana sa puntong yon, tunay na maaasahan ko ang mga salita mo, Henry. Hindi ko rin gustong maging alimaw. Mabuti. Mas maganda nang alam kong nagkakaunawan tayo sa kung ano man ang dapat na mangyari. Mahina siyang tumango sa akin noon, Miss Ligaya. Ako naman ay pinili kong hindi tumingin at abalahin na lang ang sarili sa paglingap sa paligid para humanap ng pwedeng magbigay ng liwanag sa loob ng bahay na iyon. Nang matanaw ko ang isang nakatungtong na gasera sa sulok ng sala, agad kong iyong dinampot. Ngunit napambura na lang ako na makita kong wala itong laman. Sakto namang dumating si Jessie bitbit ang isang galon ng gas. Agad naming isinalan iyon sa gasera at sinindahan ko na ito. Nang kumalat ang munting dilaw na liwanag sa kabuuan ng bahay, mas lalo kong napagmasdan ang itsura nito. Kung sa labas ay nakakatakot itong tingnan dahil sa bakbak na pintura, sirang bubong, lumot at halamang umaakyat sa pader. Sa loob nito ay kita ang tunay na karangyaan nito. May chandelier na nakasabit sa itaas at sa pader sa kaliwa ay isang malaking bookshelf na may kasamang hagdan. Malawak ang sala at kitang-kita ang karangyaan ng bahay. Kung wala lang alikabok at mga sapot sa bawat sulok,
mas lalo pang mabubunyag ang ganda ng buong bahay. Linda, halika. Uminom ka ng tubig. May laman pang gripo ng bahay. Mukhang maayos pang daloy. Oo nga kuya. Kita ko kanina yung fuse ng kuryente. Maayos pa rin pero mas mabuti siguro kung ganito lang. Walang ilaw. Mas delikado kung mapapansin tayo. Tama ka, Jessie. Mas ligtas kung hindi mo nabubuksan ng ilaw. Magpahinga ka muna, Linda. Nandito lang ako sa tabi mo. Salamat, ate. Halika, Jessie. Humanap tayo ng pwedeng gawing bitag sa labas. Sige kuya. Iniwan muna namin noon ang magkapatid, Miss Ligaya, at agad kaming pumunta sa garahe ng bahay. Nakatambak doon ang iba't ibang kagamitan na pwede naming magamit, kaya pinagtulungan naming hakutin ang mga iyon palabas ng bahay. Ako ang nag-set up ng ilang patibong sa likod habang si Jessie naman ay nasa harapan. Pinalibutan namin ang paligid ng iba't ibang klase ng bitag. Hindi naman kami nahirapang gawin iyon. Siguro dahil sanay na kami ni Jessie na sa ganoong mga gawain. Nang matapos, kinuha namin ang shotgun na nakasabit sa pader ng garahe. Kahit ang mga bala noon ay nakaayos sa mga kahon, kaya agad naming napuno ang aming mga bulsa. Halos 12:00 na ng gabi nang muling bumalik kami sa loob ng bahay. Ngunit pagpasok namin sa sala, napansin naming wala na si Linda sa sofa. Si Ate Ruth naman ay nakasandal sa isang single sofa at tulog na tulog. Nang lapitan namin siya at tanungin kung nasaan ang kapatid, hindi niya kami masagot. Hindi na daw kasi niya namalayang nakatulog na pala siya sa pagbabantay kay Linda. Bigla akong nakadama ng kaba noon, Miss Ligaya. Agad kong inihanda ang baril. Ikinasa iyon at sumenyas kay Jessie na tingnan ang itaas. Agad rin naman siyang sumunod. Si Ate Ruth naman ay naiwan sa sala gaya ng aking bilin. Habang naglalakad ako papasok ng kusina, nakahanda pa rin ang baril sa kamay ko. Ngunit hindi ko siya natagpuan doon. Nang mga alis na sana ako, nakadinig ako ng mahihinang hikbi. Ibinalik ko ang paningin ko sa loob ng kusina at doon tumama sa aking mga mata ang malaking lamesa. Dahan-dahan akong yumuko upang tingnan ang ilalim nito at hindi ako nagkamali. Naroon si Linda, umiiyak at yakap ang sarili. Linda, Huwag kang maingay, Henry. bakit? Ano bang ginagawa mo dito? Nararamdaman ko na naman si Henry. Parang may espiritong sumasanib sa akin bigla. Hindi kita maintindihan, Linda. Lumabas ka na dyan. Hindi pwede. Baka masaktan ko kayo. Baka muli niyang utusan akong manakit. Henry, nagugutom ako. Lumabas ka na, Linda. Hayaan mo matulungan ka namin. Hindi pwede. Hindi ko gustong masaktan ka. Kanina naamoy ko ang dugo ni Ate Ruth. Hindi ko na siyang masaktan. Tama ka nga. Wala na yata akong pag-asa pang bumalik sa dati. Anong gusto mong gawin ko, Linda? Patayin mo na ako, Henry. Nakikiusap ako sa'yo. Gagawin ko yan. Pero hindi sa harap ng kapatid mo. Kailangan niyang tanggapin na wala na akong pag-asa, Henry. Nakatakda na yata ako maging isang halimaw. Halika. Sumama ka sa akin. Maingat kong hinawakan sa pulso si Linda noon, Miss Ligaya. Nang makalabas siya, agad ko siyang hinila palabas ng bahay. Dubaan kami sa pinto ng kusina at pagkarating namin sa likod, agad ko siyang sinimulang itali sa isang katamtamang laki ng puno. Umiiyak siya, ngunit buong loob niya sa desisyon niya noon. Ako naman, Miss Ligaya, ay aaminin ko, ako ang nakaramdam ng pagdadalawang isip. Siguro dahil sa awa at dahil nakita ko ang kagustuhan niyang bumalik sa dati. Pati na rin ang katotohanan kung paano naging masaklap ang mundo para sa kanya at kung paano ang sariling ama ang gumawa ng sakit sa kanya. Ngunit alam ko rin, ang isang aswang ay isang aswang. Nauuhaw sa dugo ng tao, nagugutom sa laman at ituturing ang lahat ng tao bilang kalaban. At bilang manunugis, tungkulin ko ang patayin sila, hindi ang magpatawad. Matapos kong masigurong maayos ang kanyang pagkakagapos, pumesto ko sa unahan niya. Hinawakan ng shotgun at itinutok iyon sa ulo ni Linda. Mabagal ang paghinga ko noon, Miss Ligaya. Ni hindi ko siya magawang titigan sa mga mata. Mariin lamang akong lumulunok at humihinga ng malalim para paalalahanan ng sarili na maging matibay. Nang hawak ko na ang gatilyo, alam kong isang pisil ko lamang noon ay tuluyan na siyang babawian ng buhay. Pero sa kauna-unahang pagkakataon, hindi ko kaya, Miss Ligaya.
Siguro iyon ang kahinaan ng isang manunugis na may puso. Noon wala akong pakailam sa kwento ng isang aswang at kahit na nagmamakaawa pa ito sa harapan ko, kayang-kaya ko siyang patayin ng walang pag-aalinlangan. Ngunit sa puntong ito ay iba. Ramdam ko ang pagdaan ng konsensya sa aking dibdib. Miss Ligaya, sa huli ibinaba ko ang baril. Tumungo ako sandali para huminga at pigilan ang panginginig. Pagkatapos lumapit ako kay Linda at hinaplos ko siya sa pisngi. Sandaling binalikan ko ang namumuong paghanga ko sa kanya. Sa aking mga mata mistulang isa siyang simpleng babae lamang na dumating isang gabi sa harap ng pintuan ko para mangupahan. Naalala ko kung paano niya biglang pinatibok ang puso ko noon, Miss Ligaya. Linda, alam mo bang sobrang ganda mo sa paningin ko? Alam mo rin pa, ilang beses akong nagduda kung talaga bang isa kang manunukis. Masyado kang gwapo para sa magulong mundong ito, Henry. Patawarin mo ako. Sana nakilala kita na mas maaga. Alam ko. Yun din ang ipinagkakaila ko sa sarili ko ngayon, Henry. Pero ito ang kwento natin ngayon. At ito ang nararapat na mangyari. Linda, patawarin mo ako. Naiintindihan kita. Naiintindihan kita, Tana. Tana, Henry. Ito ang nararapat na mangyari. Mas kaya kong tanggapin ito kung ikaw ang natapos ng lahat. Kaya pakiusap. Hindi ko kayang mag-iisang halimaw, Henry. Ito ang tamang daan. Pigil ang paninikip ng dibdib ko sa mga sandaling iyon, Miss Ligaya. Ngunit bigla ko siyang binitiwan. Sandali ko siyang hinalikan ng mariin sa noo. Sandali pa kaming nagtitigan bago ko siya siniil ng halik sa labi. Ramdam ko ang mga damdaming hindi masabi ng puso namin noon. Ngunit pinili naming huwag na lamang ipahayag. Nang maghiwalay kami, mariin kong ipinikit ang mga mata. Huminga na malalim bago muling pumuesto sa kanyang unahan at buong tapang na itinutok muli ang baril sa kanyang dibdib. Henry! Anong ginawa mo? Ate Ruth, Henry, bakit mo binaril ang kapatid ko? Kuya, anong nangyari? Linda, gumising ka! Linda! Kuya, bakit mo ginawa to? Ano bang nangyari? Hindi ako sumagot noon. Mariin kong nakatikom ang mga kamay at nakatingin sa babaeng kauna-unahang nagpatibok ng puso ko. Subalit sa puntong iyon, ako mismo nagpahinto ng puso niya. Nakatungo siya mula sa pagkakasandal sa puno at tanging ang tali na nakagapo sa kanyang katawan ang bumubuhat sa kanya. Sa kanyang dibdib kumalat agad ang mantsa ng dugo. Maliwanag na wala na nga siyang buhay. Para bang nanlamig ang katawan ko noon, Miss Ligaya. Kaya minabuti ko na lamang na tumalikod dahil habang tumatagal mas lalo lamang lumalalim ang pagsisisi sa dibdib ko. Nang sana ay maglalakad na ako palayo, bigla akong nakaramdam ng paninikip ng dibdib. Mahigpit kong dinala ang kamay ko doon, napaubo sa paghahabol ng hininga. Nagtataka ako nang biglang huminto ang mga iyak ni Ate Ruth. Ngunit nang subukan ko lumingon sa kanya, doon ko na naramdaman. Ako'y tuluyan na ngang natumba. Habang nakahiga ako, kitang-kita ko kung paano tumunghay si Linda. Walang kahirap-hirap niyang kinalas ang tali sa kanyang katawan at humakbang palabas. Na para bang walang nangyari. Kahit sina Ate Ruth at Jessie ay natigilan, nakatingin lamang sa kanya. Gulat at hindi makapaniwala sa nasaksihan. Nang ibalik ko ang tingin ko kay Linda, nakita ko na namumula na ang kanyang mga mata. Ang balat niyang sadyang maputi ay lalo pang namutla at ang buhok niyang kulay brown ay biglang naging itim at mas humaba. Nang humakbang siya palapit sa akin, walang kahirap-hirap niyang ikinumpas ang kamay na para bang puwersahin si Ate Ruth at Jessie na lumayo. Henry! anong nangyari sa'yo, Linda? Patay ka na dapat. Pinatay na kita. Yan ang malaking pagkakamali mo, Henry. Masyado kang emosyonal.
Ang halik mo kay Linda ay dumungis sa kanyang pagiging babae. Dahil dito, parurusahan kita ng kamatayan. Anong sinasabi mo? Sino ka? Ako ay isang hamok. Pinuno ng mga aswang na naghihintay sa katawang ito. Ngunit dahil sa iyo, muli na namang nasirang kasunduan namin ni Don Juan. Si Linda, nasan siya? Hinahanap mo bang babaeng handa mong patayin? Kahit minamahal mo siya. Hindi ko siya gustong patayin. Ginawa ko lang nararapat. Mabuti si Linda. Hindi siya aswang. Hindi niya kayang manakit at maging halimaw. Kahit kailangang dalhin ang konsensya ko habang buhay. Gagawin ko para hindi siya mamatay ng walang dangal. Masyado kang porsigido, Henry. Ngunit huwag kang mag-alala. Hindi ko siya pababayaang mamatay. Dahil nakasalalay sa buhay niya ang susunod kong henerasyon. At hindi ko hayaang masayang ang pagkakataon. Hindi mangyayari yan. Kahit anong mangyari, hindi ko hayaan na mapakinabangan mo ang katawan ni Linda. Hindi siya ang babaeng paanakan lang ng anak mong aswang. At bakit hindi? Hawak ko ng buhay ni Linda, Henry. Hindi mo ako mapipigilan. Hanggang dito na lamang ang buhay mo. Matagal na ako naghahanap ng perpektong taong lalapit sa akin para humiling ng kapangyarihang sapat para mag-alay ng buhay. Nabigo na ako kay Ruth. At ngayon, dahil sa'yo, nasira na naman ang lahat. Kung ganon, patayin mo na ako ngayon din. Habang nabubuhay ako, sisiguraduhin kong hindi ka magtatagumpay. Kahit saan mo itago ang iyong sarili, hahanapin kita! Hahanapin kita at hindi kita hayaang magtagumpay! Hindi na sumagot pa noon ang hamok na nasa katawan ni Linda. Itinapat lamang nito ang kamay sa aking muka at doon ay nanginig ako ng husto at lalo pang hindi makahinga. Ngunit hindi ko hinayaang matapos lamang doon ang lahat. Nang sakto na ihagis si Jessie ang punyal sa gawin ng aswang, lumingon ito upang saluhin iyon. Kinuha ko ang pagkakataong iyon para agad kumilos. Mabilis akong nakabuelo at lumangoy sa ere para hagisan din siya ng punyal. Dahil doon, nawala ang kontrol niya sa aking paghinga at naging abala siya sa pagsalo ng mga patama naming magkapatid. Sa bilis ng kilos ni Jessie, nagkaroon ako ng pagkakataon na alalayan si Ate Ruth at mapatago sa likod ng isang malaking puno bago muling bumalik upang tulungan si Jessie. Oo, mabilis kami, ngunit naiilagan din niya ang mga tira namin. Linda! Don Juan, sa wakas, muli tayong nagkaharap. Anong ginagawa mo? Umalis ka sa katawan ng anak ko. Gagawin ko ang gusto ko. Ano man ang mangyari. Kung ganon, tapos na ang atraso ko sa'yo. Nakuha mo na ang katawan ni Linda at lubayan mo na ang pamilya ko. Diyos ko, ang anak ko, Juan. Anong ginawa mo sa anak natin? Ma'am! Ruth, anak. Diyos ko, patawarin niyo ako. Huwag kang masyadong mabilis, Don Juan. Ginawa ko ng bahagi ko sa kasunduan. Namamayagpag na sa yaman ang pamilya ninyo. Ngayon, paano mo pa magagawa ang sarili mong parte ngayong nabigo ka na sa bunso mong anak? Anong ibig sabihin? Henry, ikaw ba ang may kagagawa nito? Mas mabuti nang nangyari, Dad. Napakasama ninyo. Paano niyo nagawang iali ang inyong mga anak sa isang aswang? Mas masahol ka pa sa halimaw! Sandali! Sinasabi mo ba, ina ng hamok, na hindi ko makukuha ang kapangyarihan para sa akin? Wala nang hinihintay mong alay, Jo. May itinitibok ng ibang lalaki ang puso niya. Alam mo naman ang ating kasunduan, hindi ba? Kinakailangang malinis ang dangal ng isang babae. Inosente. Walang iniibig na sino man. Kailangan nakahanda ang kaluluwa niya para sa iyo lamang. Ngayon, pinutol ng manunugis na ito ang pagkakataong yon. Sinasabi ko na nga pa. Mula pa lang ng unang pagkikita, Henry. Alam kong magiging balakid ka sa inaasam-asam kong kapangyarihan. Hindi na kapagtataka.
Kailangan mo ng kapangyarihan para maging malakas, Joe. Kahit sa isang manunugis na katulad ko, kailangan mo pang takbuhan, hindi ba? Hayop ka! Papatayin kitang manunugis ka! Agad na sumugod sa akin si Joey noon. Si Randy naman ay sumunod at si Jessie ang sinunggaban. Nakipagpalitan ng atake ang hamok at si Joey sa akin at ako rin ay nakipagsapalaran sa kanila. Mabuti na lamang at nakapaghanda kami ni Jessie noon dahil lahat ng kakailanganin namin para sa laban ay dala namin. Nang tumalsik ang aking punyal sa di kalayuan, inilabas ko ang latigong nakapulupot sa aking bewang. Gawa ito sa buntot pagi at may pasbas mula sa isang albularyo. Sa tuwing sasapulin nito si Joey, kitang-kita ko ang pasong nagagawa nito sa kanyang balat. Ang hamok naman ay hindi tuluyang makalapit sa akin kaya inalis ko mula sa aking leeg ang medalyon. Iniharap ito sa kanya at ramdam kong tumigil pansamantala ang kanyang galaw. Kilala ko ang hamok at napag-aralan ko ang kanilang lahi. Oo, ito ang unang beses na nakaharap ako sa katulad nila. Ngunit masasabi kong may sapat akong kaalaman kung paano sila tatapatan. Ang isang hamok ay mataas na uri ng aswang at kalimitan ay abala sa pagpaparami ng kanilang lahi. Kapag sila naman ay nambibiktima, dinadala nila ang isang tao sa bangungot at pagkatapos ay sisip-sipin na ng kanilang mahahabang buhok ang dugo nito. Ngunit oras na mamatay ang katawan ng isang hamok, nanatili sa mundo ang kanilang kaluluwa. Sa karanasan ko lamang na ito naunawaan ko na nananatili sila hindi dahil wala silang mapuntahan, kundi dahil naghahanap sila ng panibagong katawan na gagawing alipin. Kuya! Sa likod mo! Ate Ruth, umalis na kayo. Kami na ang bahala rito. Ma, tara na po! Umalis na tayo! Mga manunugis sila. Mas alam nilang gagawin. Hindi anak, kailangan nating isama ang kapatid mo. Manuman! Huwag muna kayong masyadong magmadali. Nasisiyan pa ako sa mga nangyayari. Isang puwersa ang biglang pumigil kay Ate Ruth at sa kanyang mga magulang para makaalis. Mabilis namang nabunot ni Jessie ang bentitadong tubig mula sa kanyang bulsa at inihagi sa akin. Nang masalo ko yun, tinabayan ko ng puwersang hampas ng latigo kay Joey. Ikinabagsak niya yun sa lupa at namalipit sa sakit. Ako naman ay agad na tumakbo papunta kay Linda. Binuksan ang bentitadong tubig at inahagis iyon sa nakatalikod niyang katawan. Nang bumuhos ang tubig sa kanya, malakas siyang napasigaw. At nawala ang kanyang ginagawang pagpigil kay Ate Ruth. Napatumba siya noon at parang may usok na lumalabas mula sa kanyang katawan. Nang tuluyan itong mawala, naiwan ang katawan niyang napapaubo. Agad akong lumapit sa kanya at dinala ang aking paningin sa kabuuan ng kanyang katawan upang tiyakin ang kalagayan niya. Sa awa ng Diyos, walang sugat siyang natamo. Nang bumangon siya at makita ako, agad niyang itinaas ang kamay at hinaplos ang aking pisngi. Henry, Linda, buhay ka. niligtas mo ako. Linda! Ate, Mula sa aming mahigpit na yakap, hinayaan ko siyang bumitaw para salubungin ang yakap ng kanyang kapatid. Agad naman lumapit si Doña Kelly sa kanila. Umiiyak at hindi alam kung paano yayakapin ang dalawang anak na napabayaan niya. Samantalang si Don Juan ay nanatili sa kanyang pwesto, nakatingin sa kanyang mag-iina at hindi alam ang susunod na gagawin. Nilingon ko naman si Jessie, nagawa na niyang igapo sina Randy at Joey. Palibasa sa sugatan ng dalawa, hindi na sila makalaban. Tumayo ako sa aking pwesto at dinampot ang punyal sa lupa at lumapit sa dalawang aswang na nakagapos sa puno. Alam mo ba kung ano na pagtanto ko ngayong gabi, Joe? Wala akong pakialam. Huwag mo akong lokohin. Alam ko may pakialam ka. At isa pa, kailangan mong marinig ito. Sabihin na nating isa kang anak ng hamok, isang prinsipe. Pero anong lakas ang itinapat mo sa isang manunugis na katulad ko? Kung kailangan mo pa ng alay para maging ganap na makapangyarihan. Huwag kang makinig sa kanya, Joe. Malakas ka. Ikaw ang susunod na pinuno ng lahi natin. Talaga ba? Parang nakakahiya naman sa isang pinuno ang maging mahinang katulad ninyo. Huwag kayong mayabang, mga manunugis.
Maswerte lamang kayo. Nagutom kami ngayon. Kung alam ko lang na mangyayari to. Inubos ko na sana ang lahat ng taga-baryo na pinakaiingatan ninyo. Pero hindi mo ginawa. Akala nyo ba hindi namin alam ang dahilan? Hindi kayo ng biktima dito dahil alam niyong hindi lamang kami ang mga manunugis na narito. Kung hindi ako nagkakamali, kilala ninyo kami ng kapatid ko, hindi ba? Hindi niyo sasadyaing biktimahin ang baroy ito dahil alam ninyo, oras na tawagin ko sila, lalabas sila para tumulong. Kaya ginagamit ninyo si Ate Ruth para siya ang manguna sa paghahanap kay Linda sa baroy namin, hindi ba? Naturingan na kayong mga aswang na kinatatakutan. Pero nagtatago naman kayo sa sayo ng mga babae. Anong gagawin mo ngayon? Papatayin mo ko? Henry, baka nakakalimutan mo. Isang immortal ang aking ina. May lahi akong isang hamok. Pwedeng-pwede ko kayong balikan. Isa pa, nakaguhit na ang tadhana ni Linda sa mga palad ko. Binuhay siya ng aking ina para sa akin. Patayin mo man ako ngayon. Babalik at babalik ako para bawiin siya. Kung ganon, hihintayin ko ang pagbabalik mo, Joe. At kahit ilang beses ka pang bumalik, sisiguraduhin ko, hinding-hindi mo mahawakan si Linda. Matapos kong sabihin yun, walang habas kong binuo ng punyal sa katawan ni Joe. Ganon din naman ang ginawa ni Jessie kay Randy. Ang mga punyal namin ay agad na tumago sa tapat ng kanilang puso at kitang-kita namin ang paggapag ng apoy sa kanilang dibdib. Papunta sa iba't ibang parte ng katawan hanggang sa tuluyan silang masunog at mamatay. Isang malalim na buntong hininga ang sabay naming binitaw ni Jessie, Miss Ligaya. Nang humarap kami kay Linda at Ate Ruth, parehong puno ng luha ang kanilang mga mata. Iyakap nila ang kanilang ina na sa wakas ay nagkaroon ng lakas ng loob na suwayin ng asawa at hindi lamang sumunod sa kanya. Si Don Juan naman ay napaluhod sa kanyang kinatatayuan. Mukhang noon lamang niya naisip ang lahat ng kanyang nagawa. Mga anak ko, patawarin niyo ako. Hindi ako naging matapang para ipaglaban kayo. Ma, naiintindihan ka namin. Ilang beses mo namang sinubukan. Alam ko masakit sa'yo na makita ang sinapit namin. Ma, pwede po ba tayong magbagong buhay? Kalimutan na po natin ang karangyaan. Mabuhay na lang po tayo ng payapa at simple. Oo mga anak, gagawin natin yan. Babawi ako sa inyo, mga anak ko. Linda, anak ko. Taas baba ang mga balikat ni Don Juan habang binabanggit niya ang pangalan ng anak. Bakas ang pagsisisi sa boses niya. Nang subukan namang tumayo ni Linda, agad ko siyang inalalayan. Nang makatayo siya, hinarap niya ang ama. Umiiyak siya noon, Miss Ligaya. Ngunit bakas din sa mukha niya ang pagkamuhi sa sariling ama. Kaya nang magsalita siya at ilabas ang kanyang saloobin, ramdam ko ang pagkirot sa dibdib ko. Parang nakikiramay ang puso ko sa sakit na nararamdaman niya. Dad, paano niyo nagawa sa akin to? Patawarin mo ako, anak. Ang tanong ko ang sagutin niyo. Paano niyo nagawa to? Nabulang ako. Hindi ko kayo pinalagaan. Mas nadaig sa akin ang buhay ng karagyan. Nagpadala ako sa tukso ng dilim. Patawarin niyo ako. Pero Dad, hindi niyo ba kami mahal? Parang naging mas mahalaga sa inyo ang pera at karangyaan kaysa sa inyong mga anak. Hindi ko alam. Hindi ko alam kung ano nagawa ko, mga anak ko. Dad, dugo at laman niyo kami. Kayo ang nagdala sa amin sa mundong to. Trabaho niyo bigyan kami ng buhay. Hindi ipamalit ang aming buhay sa isang aswang kapalit ng yaman. Tiniis ko mga taong pagpapahirap mo sa akin. Ang pagpapaalipin kay Randy. Hindi niyo alam kung gaano kasakit sa akin ang lahat. Kung paano ko sinisikmura ang asawa kong halimaw. Dad, panagutan niyo mga kasalanan niyo.
Kung totoong nagsisisi kayo, Dad, pabayaan niyo na ho kami. Hindi ho namin kayo kailangan. Mga anak, bigyan niyo pa ako ng isang pagkakataon. Pakiusap, babawi ako sa inyo. Maraming pagkakataon ang ibinigay namin sa iyo, Dad. Ilang beses kong kinausap ang sarili ko para pagbigyan ka pa. Pero hindi ko na ho kayang ginawa niyo sa kapatid ko. Kaya kong tiisin ang lahat, Dad. Pero pag nadamay si Linda, pasensya na ho. Pero hindi ko kayo mapapatawad. Parang awa niyo na, mga anak. Huwag niyo akong iwang mag-isa. Paniguradong babalikan ako ng hamok na yon. Huwag niyong hayaan na makuha niya ako. Papatayin niya ako. Linda, Ruth, pakiusap. Tama na, Juan. Ano man ang mangyari sa'yo, nararapat lang yan matapos ang ginawa mo sa mga anak natin. Wala kang puso. Kelly, kasama kita sa karagyan to. Bakit hindi mo ako samahan ngayon? Kahit kailan, hindi ko ginusto ang karangyaan mong ipinagmamalaki. Alam mo kung gaano ko pinipilit ang sarili ko tuwing inihaharap mo ako sa ibang tao. Kung paano ko pinipilit ang sarili ko sa kagustuhan mong lumabas na perpektong negosyante na may suportadong asawa at mga anak. Para kaming mga robot na tagasunod mo, Juan. Tama si Ruth. Ilang beses ka naming pinagbigyan ng pagkakataon kahit hindi mo hilingin. Pinagbigyan ka namin dahil asawa kita at ama ka ng ating mga anak. Pero alam mo, napakatanga ko. Napakatanga ko na pinabayaan pa kita. Sana noon pa lang, itinakas ko na ang mga anak ko. Sana hindi nila naranasan ang lahat ng kasamaan mo. Kelly, mahal, pakiusap. Huwag mo akong iwan. Bitawan mo ako. Tapos ng lahat sa atin. Mula ngayon, kalimutan mo na may pamilya ka. Subukan niyo lang kumibo. Sisiguraduhin kong mamamatay tayo dito sama-sama! Dad, hindi ka pa rin ba titigil? Bitawan mong baril na yan. Tigilan mo na to! Hindi! Pabayaan mo siya, ate! Sige, Dad! Iputok mong baril mo! Patayin mo kami! Gawin mo! Yan naman laging panakot mo sa amin, di ba? Akala mo ho ba matatakot mo pa ako dyan? Don Juan, tama na ho. Akin ang baril. Hindi na mababago pa ang lahat ng nangyari. Habang may pagkakataon pa kayo para patunayan na isa kayong ama at asawa, kahit hindi na maging mabuti, palayain nyo na lang ang pamilya nyo. Hindi. Hindi. Kinuha ko ang baril sa nanginginig na mga kamay ni Don Juan noon, Miss Ligaya. Bumagsak muli ang kanyang kamay sa gilid niya. Umiiyak at hindi makatingin sa mag-iina na tuluyan na niyang tinalikuran at iniwan. Ramdam ko ang bigat ng pagsisisi sa bawat galaw niya ng araw na iyon, ngunit ang lahat ay nangyari na. At hindi na mabubura pa iyon ng simpleng paghingi ng kapatawaran. Pinatuloy naman namin ang mag-iina sa paupahan. Inasikaso at tinulungan namin silang sandaling makapahinga. Pahupain ng takot at muling magtiwala sa paligid. Sa mga unang linggo, hindi muna namin sila hinayaang makaalis. Nakiusap ako na hayaan munang matingnan si Linda ng isang albularyo para malaman ang buong kalagayan niya. Hindi lamang pisikal kundi pati na rin ang mga bakas ng uhaw sa dugo at gutom sa laman na nararamdaman niya. Nang matingnan naman siya ng albularyo doon, ay natuklasan naman namin ang lahat ng iyon ay sanhi ng pagbisita ng hamok sa kanyang katawan. Nararamdaman niya ang gutom at uhaw sa tuwing sinusubukang gamitin ito ang katawan ni Linda para sa sariling layunin. Dahil nagawa naman naming mapalayas ang aswang, kasama na nitong nawala ang uhaw at gutom na iyon kay Linda. Sa sandaling iyon ng dating pagkabalisa at takot sa kanyang mga mata, sa wakas ay napalitan ng kaunting kapayapaan. Lumipas ang ilang buwan at nagpas siya si Linda at Ate Ruth na mag-apply ng trabaho. Namuhay na lamang sila bilang normal na mga mamamayan.
Natutunan nilang muling magtiwala sa mundo kahit padala pa rin nila ang alaala ng mga nangyari sa kanila. Ako naman ay tuluyan nang nakapagdesisyon na magbitiw sa pagiging manunugis. Tinanggap iyon ng kapatid kong si Jess at bagamat akala ko ay sasama na siya sa akin sa tahimik na buhay na ito, nakahanap siya ng mga bagong kaibigan at kasamahan. Kasama nila na naglalakbay sa iba't ibang panig ng Pilipinas na para bang turista lamang. Ngunit sa likod ng maskara, patuloy pa rin silang nagsasanay at nanunugis ng mga aswang. Si Don Juan naman ay pinagpatuloy ang buhay niya bilang negosyante hanggang sa lumipas ang panahon, wala kaming nababalita ang masama tungkol sa kanya. Ngunit sino ba ang makakapagsabi? Ang matandang iyon ay bihasa sa panlilinlang at maskara ng kasinungalingan. Linda, nabanggit ko na ba sa'yo na napakaganda mo? Ayan ka na naman eh. Puro ka na naman kalokohan. Hindi ako nagbibiro. Di salamat. Bakit? Hindi lang ako makapaniwala na posible nga palang mabuhay ng normal ang isang manunugis sa katulad ko. Karapatan mo namang pumili ng buhay na gusto mo para sa sarili mo. Mabuti na lang talaga at nakilala kita, Linda. Ikaw ang nakapagbuo lalo ng kagustuhan ko na talikuran ang pagiging manunugis. Alam mo, hindi mo naman kailangan kalimutan yan, Henry. Minana mo yan sa mga magulang mo, hindi ba? Ibig sabihin, parte na yan ng pagkatao mo. Kahit na magpahinga ka at piliin ang simpleng buhay, mananatili ang kakayahan mo bilang manunugis. At naniniwala kong hindi mawawala yan. Siguro nga. Maganda na rin itong patunay na kaya kitang alagaan lalo na pag may mga anak na tayo. Anak agad. Biro lang. Siyempre, ikaw ang bahala. Salamat. Para sa naman. Salamat dahil hindi mo ako sinukuan noon. Alam mo, iniisip ko pa rin mga ginawa ko noon sa'yo, Linda. Paano pala kung hindi ka nakaligtas? Paano kung napatay nga kita noon? Ano ka ba? Huwag mo nang isipin ang bagay na yan. Tanggap ko naman kung anong kahinatnan ng gabing yun eh. Kahit na. Pwedeng mawala ka sa akin noon, Linda. Dahil sa ginawa kong yun, posibleng wala ka na sa akin ngayon. Pero nandito ako. Nandito ko, Henry. Dahil naging matapang ka. Dahil pinatunayan mo sa akin na mahal mo ko at pinipili mo ang tama. Mahirap kumbinsin ang sarili ko na tama ang nangyari, Linda. Pero huwag kang mag-alala. Susubukan ko pa rin mabuhay ng masaya kasama ka. Susubukan kong tanggapin ang mga maling desisyong nagawa ko. Nagtulungan kami ni Linda para makalimot sa mga pangyayari ng gabing iyon, Miss Ligaya. Sinikap naming tanggapin ang lahat at pag-aralang patawarin ang sarili sa lahat ng aming pagkakamali at kahinaan. Magkasama naming tinuruan ang isa't isa na harapin ang takot at galit na dala ng nakaraan at unti-unti naming natututunan na muling magtiwala at magmahal. Sa una, akala ko talaga hindi magiging maayos ang aming pagsasama. Siguro dahil sa takot ko na maipalala sa kanya ang nangyari at ganon din sa akin. Dahil sa totoo lang, Miss Ligaya, kahit hanggang ngayon paulit-ulit ko pa rin napapanaginipan ng gabing yon, lalo ng eksenang nasa mga kamay ko ang buhay ni Linda. Ang pagsaksak ko sa kanya sa kuweba, ang pagbaril ko sa kanya noon, lahat yon ay pinag-uugatan ng aking takot na baka isang gabi, magising ako at malaman na panaginip lang pala ang lahat, na hindi na buhay si Linda at tuluyan ko pala siyang napatay noon. Siguro ay parusa na rin ito sa akin sa lahat ng aking mga nagawa. Ngayon po, matapos ang halos 3 taon na magkasintahan kami ni Linda, nagpasya na po kaming magpakasal sa huwes. Simple lang po iyon, walang ingranding seremonya. Tanging mga malalapit na kamag-anak at ilang kaibigan lamang ang imbitado. Ngunit sa simpleng seremonya na iyon, ramdam ko ang tagumpay naming lahat. Ang paglagpas sa dilim, ang pag-ahon mula sa pangamba at ang muling pagtanggap ng kapayapaan sa aming mga puso. Habang pinagmamasdan ko si Linda na nakangiti at kumakapit sa aking kamay, naalala ko ang bawat hirap, takot at laban na aming pinagdaanan. Ngayon ang dating manunugis sa isang tao na may pangarap na buhay kasama ang minamahal. Si Linda na minsang pinanghinaan ng loob at ginamit ang madilim na puwersa ay muling nagkaroon ng kalayaan. At ako, Miss Ligaya, natutunan ko may panahon ng bawat laban. At ngayon natutunan kong hindi lahat ng laban ay kailangang ipanalo gamit ang karahasan. May mga laban din na kayang ipanalo kahit na ang puso at tapang ang siyang gagamitin sa tamang paraan.
Hanggang dito na lamang po ang aking kwento, Miss Ligaya, at salamat po sa pakikinig at sa pagpayag na marinig ang confession ng isang dating manunugis. Napakabigat ng kwentong ito at ramdam ko ang bawat damdaming pinapadaan ni Henry at saka ni Linda. Sa kanilang karanasan, matututunan natin na kahit gaano kadilim ang mundo, parating may puwang para sa pag-asa at pagbabago. Nakita rin natin ang tunay na lakas na hindi nasusukat sa armas o sa kakayahang lumaban, kundi sa puso, sa kakayahang magpatawad, magmahal at tumulong sa oras ng pangangailangan. Ang kwento nila Henry at Linda ay hindi lamang tungkol sa labanan sa pagitan ng mga aswang, kundi kwento rin ng pamilya, tiwala at pagbibigay daan sa bagong simula. Isa itong paalala na sa kabila ng dilim, may liwanag na naghihintay sa mga taong may tapang at puso para gawin ang tama. Kaya naman binabati ko kayo at ng buong channel Linda at Henry sa inyong bagong yugto ng buhay bilang mag-asawa. Naway maging matatag at puno ng pagmamahala ng inyong pagsasama at patuloy niyong harapin ang bawat hamon na magkasama at puno ng tapang at pag-uunawaan. Para naman sa ating mga listeners, kung nagustuhan niyo ang kwento natin ngayon, abangan niyo mga susunod na upload sa ating channel. Bisitahin niyo din ang ating mga kapatid na channel katulad na Aswang Diaries, kung saan patuloy kaming magbabahagi ng mga kakaiba at makahulugang kwento na puno ng aral para sa ating lahat. Hanggang dito na lamang po at ako po ang inyong lingkod, Miss Ligaya.